2, 3, 4, 5, 6, hey! Pa, pa, 2, pa, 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 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hey! Pa, pa, 2, pa, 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 hey! Pa, 2, pa, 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 2. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Grandmaster Alejandro Ungkas Agle sa Ubo Malubuin Bagubo Plata sa self-defense, traditional self-defense form. Noong unang binibigay ko sa exercise sa Arnis, sa Rapilon, may binibigay ako noon, yon exercise lang yon kung paano paggamit ng Arnis. Ngayon, ibibigay ko na ang technique sa Arnis hanggang 5 lang. Dahan-dahan lang natin, itutuloy lang natin sa susunod naman natin na video. Ngayon, ituturo ko na ang technique ng Arnis galing sa hampas 1, 2, ikalawa, ikatatlo, ikaapat hanggang 5. Yan lang muna ang ituturo ko. Okay, sige, ito na. Hampas 1, again, 1, again, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hey! I-slow muna natin. I-slow mo natin. Sige, slow mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Okay, ikalawa, number 2. Sige. Pak. Again. Pak, pak. 2, pak, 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 2. Ito na, slow mo natin. 1, 2, 3, 4, 5. Ito ang number 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Slow mo. 1, 2, 3, 4, 5. Ito tayo. Pa, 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 pa. Hoy. Slow mo natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa. Pa, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito yung summary ng tinuturo ko kanina na 5 techniques sa Arnis. Una, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Ang ikalawa, kapas. Pa, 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 pa. 2, 3, 4, 5. Ikatatlong summarize ito. 1, 2, pa, pa, pa. 1, 2, 3, 4, 5, pa, pa, 2. Slow mo. 1, 2, 3, 4, 5, pa, pa, 2. Na. Nice. 1, 2, 3, 4, 5, 2. Dito na dia. 1. Again. Pa, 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 pa. Yun lang po muna.
ang may tuturo ko. Sa lahat ng gusto matuto ng Arnis, kung gusto niyo matuto ng Arnis, palagi lang kayong manood sa sa video. Lagi kayong mag-update sa video para ibigay ko pa yung mga technique, diba? Marami pang mga technique ibigay ko. Sa maswerte, may 5 tao na malibre na mabigyan ko dito sa Arnis. Palagi lang kayong mag-updated sa video. Yun lang.